bang kita magsadaka hatinya jangan makakulang kalta teh lumain. Atau bang kita magsadaka atau magzakat jangan kita ngabangkrap, atau jangan kita magkarusungan atau sambatan makanakin jangan kita kuliyot lumain. Ime bisa itu mau ame me itikad gay patu tuh pagi Rasul sallallahu alaihi wasallam magsabda pa inne ma min yawmin tatlau fihi syams illa wa yanzilu malakan yadwan fa yaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti mumtikan khalafa wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan khalafa. Amma me sababan hatinen kinuman ke rezeki Allah Subhanahu wa taala dumain si kalum muto dumain pe kewi bang upama ke matay asa ni binista Allah Subhanahu wa taala ko buhe buah pa ite paselui ga ania kategteb ni gana kabekat ni kahapan ni pa selui tujudiang kubuno sampai katekanu si kiamat. Nah si kalum muto da pe kewi matay upama to kani anun basag magsadaka atau basag magzakat atau basag hatinin tananaban ke pinagtanda oleh Allah Subhanahu wa taala sa dua malaikat paindam buain yo painne ya Allah painne pain Rasul sallallahu alaihi wasallam si pohon hadis le ga painne niya ele malainkan kahaba ele ete saung peyo nan dua painne dua malaikat nan dua najana kapu Adam ini dua aren Allahumma ati mumtikan khalafa. Oh Tuhan ku painne urunganun painne ganti yeme siya hatinin magnapakahin. Urunganun ganti alta magtamba manamba magbarkat yeme magsadakahin. Urunganun ganti alta atau pagkahin pagbarkatin yeme painte samian mabasag magzakat magsadakahin. Urus ini bisa membuat Allahumma ati mumtikan talapa urunganun isapain ya Allah ya amaliskut ni umakuriput ade bisa makawin na sige bisa mamasik siya miskinin ade bisa magsadaka ade bisa manabang si kahatan di nabang si paghapalan Quran di nabang si donation di nabang si ine talapa ulali hadjakyo nuru ta'amun ulali hadjakyo bangun kay may aksidente buko kalipasang may damilyon pegye ga bisa hinang no ini ga bisa pinahadya no pagsadakkan ga bisa pinahadya no paghatinan zakat mo ga bisa pinikyo no miskinin pinikyo no hadjadin ulali ko bangun may gamahan no kahit ba-ibaan mo ng hatinan pada medjin maghatusan ibo atau may magmilyunan pegye ito bisa kasayo magsadakka ulali ko ga do kay tanto hatinan mag-usaha tawasag ulay hadjato bangyo may lahun ng labong buwa ng bangyo may gumanong hit kagitaanan pegye bisan sin ng buwa pilak bisan sin ng buwa pilak bisan sin ng sapu pilak taatas nito pangulong dan tengay na taatas nito pangulong hapin na buwa pilakin supaya hadjato kapag sadat atau supaya hadjato kapag zakat sabab maasik yo si amiskin iyan hithang kahit bang utama ang hindi magsadak ka gawin yung hapin ng magzakat dumay yung nambainit ka ta nilo dumay yung hapin ng taon kasamyan bay ngahap yene kahatan mo lumain sumagua bang ahing magsadak ka bang ahing magzakat nan bahi magkarayahan sige na hatilang tabayuhat ni dayanan to si dunya katikahan na sila kiamat dia pe sila kiamat dalam kubul na mismo katikahan na pilay iyan hip kahapan magsadakahin kahapan magsakatin na iyan sugabati ito magtain bang pain Rasul sallallahu alaihi wasallam karniluhan pain na tawang agen pinatinan magtamba manamba hatinan lipat manglipat sadak kadang buak pilakin si sadak kapain ni bang 100,000 pain sahabatin sa ila Rasulullah ya Rasulullah sadak kadang buak pilak dan buak dirham pain ni karyataan pain sadak kadang 100,000 pain Rasul sallallahu alaihi wasallam aye pain ni sa ila pain ni pain Rasul sallallahu alaihi wasallam pain na magsadak ka ng buwak pilakay niya asin mo doon ng buwak dirham niya asin mo doon dirham gaan niya bigyan niya ang doon kayo bang ina na pain kasamihan ka ng gari na doon pilakin sumagwa pain na pagsadak ka ng buwak dirham ng buwak pilakin niya hati ng buwak pilak bang utama pain kasamihan sinin doon pilak pagkaya madayahanin niya asin mo ba milyon magsadak kayo ng tusigo gaya bisan makainihan niya hangkan pain Rasul sallallahu alaihi wasallam karyataan pain ni iya hatinin pain kesamian may kahatinin sadakanin sinia pain kesamian sinia yun marayahanin kayataan sadak ka ng buwa dirham ng buwa pilak hatinin yun sadak ka pain tadadin yun 200 milyon atau 30 milyon saya
Na, kalau isab kita hatinan magtain bang utama, kita bang kita tayo kasamihan magsadak kaganan hatinan kita magkarusunan na daa. Kaya man hindi, ni makuripot mo dyan, bisan magsakat dyan, bisan magsadak ka, medit ni metelo, wala yung magdakay, bumugto, medit ni baliskat, may matay tayo kasamihan, tawian yan sa lepo, sa mahasayakanin, may matay, metelo, may ampat, may rin, may ganang magkabangkrap, kapabay, bulakan, kapabay, tulan, sabay, tambanan tayo mga kung sinakit paso kung pagre ay mo sa hatinan tinan yun magsirinda sa babkasitan tayo pero yun magsapi ni kami yun tayo hangkan ko aron makatanong mangan hangkan ko tayo nga aron pinihadya si panangisan hangkan ko tayo nga sa ito nakahalan kong sumagu aga ako tayo na makas magcontain si Kao. Tayo na muna niyaan sa iyan tayo ni. Bang utama tayo ni sa niyaan kahalamin nga ito tayo na mag-aka kung ito tayo ni tabangan tigyo. Bang utama sa iyan kahalamin tayo ni mura ito tayo ni kung ito urungan tigyo sin mag-vacation ko na ini buhatinan sa bisan ti amunin niya din cancer bisan ti amunin niya tayo ito saman taga cancer sa iyan hatinan kahalamin dialan asa critical tayo ito manama yung kahalamin ga bibinis tayo na bitayin ga ang hatinan niya makituloy ga niya mag-serve si iye pinatoy ay na tayo ni banto tayo ni baya balik takao ni ko tigay ga tayo ni bilang tayo ni panabang kukaw ase kung tayo ni kao si kao na ohit pag sakay sa iyan hinangan Ipatero na bataan mo niyaan, inuungan mo na paggasto, inuungan tayo na tayo tabemos gadji sa dito simen na ini. Pag magpa-check up yung balik, kaya amo niya at doktor, gaano lang kanserin. Pahala ang kanserin. Sobra pa tayo sa men, amban tayo sa men, tambal ni doktor, butayin katawhan ti kanserin, asaga at nagtanto niya, at yun, asaga tanto tayo sa men, niya treatment ni, bang senior medical tayo sa men, service. Sumagua, sababan sa pagsadak kami hatinan, sababan lai si yakin iyan tayo ito makahapyon din na bang labi bang akhirat, gaano tikino maggasto hatinan ribuhan, gaano tikino palipasan ng bataan, gaano tikino ino bang ino, sumagua iya hagjapinikinin, lai si iya sabab iya hatinan ase ng sinabihan tayo ito panabang ni, labihan sadak, palabihan tayo ito sabihan zakat. Nakaimanin, iya init dua malaikatin, waati muntikan, khalapa, uriyan tayo ng hatinan, iya magsadakalan, iya magsakatlan, khalapa, hatinan, ganti, na iya ganti siyain, ganti hatinan, baklas, at kung iya paglugto na iya, pagsadakalan, pagsakat nila, lipat manglipat te, iya te insurance ne, iya te assurance ne, iya te hatinan katikkahan ni silo kiamat, iya te katikkahan ni silo akhirat, ubus katikkahan ni kayo na niyan kompleto, iyan pinagbarkat ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya man, hindi. Yung hatinan si waktu Rasul sallallahu alaihi wasallam, si waktu Rasul sallallahu alaihi wasallam niya dan buat bisitanan sahabat. Yung bisitanan niya ang miskin. Urusin na Rasul sallallahu alaihi wasallam daan niya hatinan tinakan niya bisan inene. Na ulit pag tayo sa niya ang kahalaman, iinit ang hinangan. Tayo Rasul sallallahu alaihi wasallam si andanin ina niya tayo na kinakante. Tayo nagaan niya. Pagkatapos ito Rasul sallallahu alaihi wasallam taabot siya dambulan, 2 bulan, 3 bulan bakas katutunan ebut hatinan yera puhamgen yera hadja kinakandang bailo dan sani mataw kahabailo kabasanan tamar hadya na hurmayo idinan buhe gaan niya pagbista gaan niya pagkomplain gaan niya pagbisaik ka iyon tayo kesamihan hawa in pangurong Rasul sallallahu alaihi wasallam iyan hawa tayo kesamihan in sabar Rasul sallallahu alaihi wasallam pagpili ni andane tayo nag-aalpi niya bitainte niya bisitate na ulit niya sahabat tayo Rasul sallallahu alaihi wasallam okay tayo ni dambuak tayo ni sahabat ko tayo ni bisita ko tayo ni sa inyo tayo ni kao tayo ni mga turi niya tayo ni hatinin kao tayo ni nyedor ni garantulan niya tayo ni awe tulay ni andanin sa inyo tayo ni rang banggay kita niya tayo ni kinakanto niya tayo ni bisitate tayo niya ay sabi ito tayo niya kinakanak-kanak tayo niya ambat niya bang bisan tayo niya sa iyo
sa iyon tayo hinangten. Binela na ginakanakin, ibig tinapinatili na kanakin, tinapinatili na kanakin sa iyon, ubos mangan niya siya. Kinakanakin dukad dagay, makaya sa kawag pinatuli na kanakin, mangan niya siya. Pag mangan niya siya, niyan hininang sa habak pinalo niya ini taytaan ng bangay kita at tawatin supaya takita bang mangan turugin magpatit tapad sa iyon. Na ulit pag ubos na sa iyon, tangan na bisitan niya ang makakan siya mag-ano na tayo sa niyan. Gaano tayo sa niyan makakan sa masih feeling ni SOE, feeling natin ko pangalasan ni SOE, tag-SO na bisitan sa baban hati ni hiyan nang maghati tayo sa niyan taytaan na tawad yo, buti pinalo na pinagpipid. Na pag-ubos iyan, gaano niya tayo sa niyan, pwede SO na bisitarin. Sampai tumuli bisitahin hap, sampai hati ng tumuli sa temon hap, butayin magalandahin sampai hap ng gaano makakan, pag kinakanak pag sayong-sayong ng hatinan nga, pagdisan akin, tayo sa niyang buwa mataero, paturin ni ayatin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa yufiruna ala anfusihim wa kana bihim khasasa, pinalagi tayo, di tayo sa niyang hatinan, yun, disitarin awat na sabihin, andang ginhawaran din, bisan te sa iyo hatinan kasigpitan ni, bisan te hatinan sigpit makamulan ni, bisan te sigpit hatinan makabinasan ni, sa iyo te hatinan, hatinan ko tangandaakan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na dahil sab kita magkain, bang kita ng hatinan, sa iyo sa ukat ni niya, sinte ilaw kita makapagsadak ka, at sa ukat ni gana hatinan, niyan pangurin tayo kita makapagzakat o magpagsadak ka tayo Rasul sallallahu alaihi wasallam tabasumuka fi wajhi akhika sadaka. Iyan na tayo niyan musik ng sinuwetong tinayin muslim sababan tayo kasamaan kasilasan siya sadaka niyan. Iyan hatinan pinang hadja o tayo kasamaan pasinnamu niyan tayo Lukano pangatian mo si Dambuwa kung kaya Muslim bang hatinan magsamtang at orang ka magkita bukiyan na iyan sadak kami. Sumaguwa, bang utama ang kao, bang kaya hatinan magsamtang bukbuwa kung kao kung kaya Muslim, kaya bisan hinang niya tangga mo na iyan hatinan sadak ka iyan tayo sa niyaan. Gaani alay tayo hatinan tayo do, gaani alay tayo do ng ini. Tagawin, gaya grake magtayo na saukat ng hatinan, saukat na kayo niyan sa niyan. Kaya Rasul sallallahu alaihi wasallam la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talqin atau biwajhin taliqin. Dapat rin hatinan yadesmi'u na tawadiwaan kahatanin sumagwa bisan sa tayo-tayo ni hatinan magsampang ka tayo magkasuwa kamot kung kaya Muslim dukluya duktalihan sa hayar sa abang kayo magsampang duktang tinayin ni Muslim buto hatinan temutin na tawete kayo sa malam S7 tayo Rasul sallallahu alaihi wasallam la yahillu din an yahjura akhahu atau la yahillu li muslimin an yahjura wa khairuhum alladhi bada bisalam. Nah, tayo Rasul sallallahu alaihi wasallam gay tayo hatinan haya si Dambuwa Muslim hatinan bang magsampang duktong tinayin Muslim buto hatinan talianne tayo ribuhada wa yuribuhada patayin ito patayin niyan wa khairuhum alladhi yabda bisalam duklabi ha pandansiya diyangan layo managnahatin manalami niyan sadak kaniin sumagwa bang utama kayo kaya kayo bisan malam si tungtulo Muslim kayo kayo bukoy kayo makaurungsin kayo magsadak karuksin kayo magsadak kadukata kayo magsakat esero niyo bang kayo hatinan tinatiktahan bara Allah subhanahu wa ta'ala ulali hadjato kayo tasabute nilahiman mo tebde nilahiman mo tawalete nilahiman mo hatinan kayo magbuwa may kahawano gani asumping gani adawin may hatinan gumahan mo ulali kayo may samputari agana agittaan at pagbaban tigya iyon buwa malaikatin waati mumsikan talafa urinanun tayo ni ama kuriputin sa kalipas alta kalipas hatinan bisa mo ulali kayo bangay abang account din ni dahatos niyo ulali kayo bangay sa 10,000 matibin tigya iyon hadya kayo maghinang sa'yo bugay kayo bisan magsadak ka bugay kayo bisan makaurong sa iyan Rasul sallallahu alaihi wasallam andam na iyon Tanis sa sahabat mo tayo niya Badar idha tabakhta marakatan fa'aktir ma'aha wa ta'ahad ziranak oto tayo niya Badar bangke hatinan magdala iho-ihoan atau binian atau maglampag ang dari ko kita
paikahon painne dingenen paikahon lohoten wa ta'ahad jiranak na urungan painte samyan hatinen ye tapitluma nulay ye hatinen sawen magtapitluma tidak itu bisa matu ilang paton ng dua asapi dia itu magtabistu dia kasayute bisa tapitluma te dimana itu hatinen painte samyan dia kita karenan muslim bang utama yang kita esohan buku ya tapi lima painte samyan kinaugtu intag ni sedekah intag ni painte samyan pagkasilasahin hanggang bilang na magkasilasa ko ito dati keneke o magsadakah ni lukata duksin dukbulawan di sa iyan sa dikidito ni loho sa iyan te sa tigyan niya isab iya risab sabab ni lagi mo bangsa te iyatan niya makahinang ni si may lahat te bang painte samyan urungan niyo Bangutamar gue maglampam at isinod patubutan mo isi terang tinay murong banglulun loho kasi ito magsyukur bisa may kanyaan ng loho sa iyo ang pangabay sa Jesus sallallahu alaihi wasallam bisa may kama dahil sa ito gamot tige maksud mo atong tinuluhan ka ni tayo sa mga magsadak ka we sutaya hatinan nyado kahapan na tige bahasa loho bigay ni kayo tao magsyukur tige bahasa gamo isine dili kita maggamot Tigyan ni sa dumay tanda kakuripot niya sumagua in iyo lay tanda tayo kasamyan kasayune dumay sumagua isap tama kita mo ayo ni tayo kasamyan dukme bakas magsumbalik sa piwa sa loho ni nasabi na kuripot sa adan niya sa listahon si iyan sa iyan na iyo ni hatinin kapatitan ng hangkad kita isuday tayo kasamyan bang inalai dumen hadja pagsarap kain mo suday niya pilakti suday niya painte samyan ine dukwe palarikte painte samyan ko inaka Rasul sallallahu alaihi wasallam ia painte samyan ila mata duada min kata amalu illa min talaf bang mata niya kapuadamin mbekkat niya maring maringkan tulu pakarajaan ia painte samyan sadaqat jariah utamang painte samyan atau makahinan ke painte samyan masjid bisan sa lahat kaya masasuko makasambahayan atau makapahata ke painte samyan dan buah anak miskin atau pada buah anak ilu buta haknya painte samyan kailangan baniin na yung utama kita makatabang ni Jesus bawaris magpahapang makanak makatabang kita hatin paggasto isang sa painte samyan na buah tulak atau ada buah rial buah ng hatin makahapuran nagkasilu kiamat ito ito tagapangagi sa babang hatin makatambos sa bayan ng bangkite sa iyo hanggang bangya may magtawang kayo sa mga magtuntutuno maghapal Quran atau ngaji hat Arab iyo kayo sa mga dambu ang bangya sadaka sa jarya samantan tiggilan tulong urus katuan atau bekas makabasa Quran sa iyo kayo sa mga hatinin tambah menambah di samping pahalanya dia magkabitkan katahan ito si dunia ito magtambah-tambah menambah ito saman at tatanong pagtalo ito puto dalam biyang na paselo ito gan takahamut-hamut na hamulan duk bang netek pagyaran pa ito sila akhirat diretso din suga sabab dia maglila niya kaurinan ni kahatanin atau tapahadjinan atau hafal ng Quran atau kayo kasamyan tapamahuli na bang nilipaman ng Jesus bawaris dulu sa pagpapal Quran jay si magpila pasik surga samantaan kayo kasamyan jay makasik surga yun ni amaw na bang sihin yun ni amaw papadi sihin yun ni amaw na sihin kaya maliin hangkan hipsiri hati ni tiri diwahante yun ni kayo kasamyan makapadi kitin duk may kayo diwahante insyaAllah murah-murahan mako kita kaampunan ng Allah subhanahu wa ta'ala bagityan ng kamapan ng bangkaan na ipainte samyan di kita tumaha taha alhamdulillah di utama niya lai kabisa ko painte samyan ga tumawa iya namban sa itang di kumamban ginhawaran ko sa kakulang simpang hati di bang utama painte samyan niya lai tumawa iya namban tawfiq at hidayat ng Allah subhanahu wa ta'ala makuku kamapan tawagari ko salawat lagi ng kampulan ng Allah subhanahu wa ta'ala naibot ko sila para kasanyangan luka sila sa dunia lagi bang akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.